So, what up mga kaanggaw, no? So, kung ano yung isulti sa inyo is based lang ni sa kanang bagong update ni Meta or ni Facebook. So, ako na Tagalogon para inyong sabtan tanan, no? So, sabi ni Facebook or ni Meta, this month of March, ang huling pag-invite niya ng content creator na i-monetize. Kasi, sa survey nila, sa sobrang dami na daw ng content creator sa Pilipinas, give chance to other naman daw, no? The other country. So, isa po talaga itong masamang balita para sa atin lahat, no? Na baguhan pa lang dito sa pagbablog, na hindi pa na monetize dahil ngayong buwan na lang sila mag-i-invite ng i-monetize. So, at nakalagay din doon kung anong country ang kanilang bibigyan ng chance naman po. Yung country po to ng Indonesia. So, Indonesia po ang next naman nilang pagtutuunan ng pansin na mga content creator na may monetize. So, napakasama talang balita ito, no, sa para sa atin na baguhan pa lang ito sa pagbablog, no. So, yun. Nag-book na ako kahapon ng ticket pa Indonesia. Baka doon malaki ang chance ko na ma-monetize. So, kung gusto nyo rin pumunta ng Indonesia, mag-book na rin kayo ng ticket. Oh, no! So, yun lang mga boss. Ay, kabuang!